So ito na guys yung sweet and sour sauce natin. Hi, my name is Anthony pa. In this video, gagawa ako ng sweet and sour sauce. Ito nga pala yung mga ingredients natin guys. Ketchup, sugar, ito guys, salt, vinegar, water, cornstarch para sa pampalapot natin guys. Ito rin yung para sa pampalapot natin, water. So ito guys, dissolve muna natin itong water and cornstarch. Walang muna ang pan guys. Lagay ko na itong sugar. Water, vinegar, salt, then lagyan natin yung ketchup. Natin nga po guys, mahina lang. Haluin lang natin siya. Guys, lagay ko na yung cornstarch para lumapot na siya. Ito na yung sauce natin guys. Sweet and sour sauce natin. So ito na guys yung sweet and sour sauce natin. Hi! Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please click the subscribe button and the bell button para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Thank you for watching!